Yon, magandang hapon po muli sa inyo mga Tri-Nation. Ito na naman po ang inyong lingkod, si BB1. Ayan. So na-miss ko na naman po kayo, aking mga ka-Tri-Nation. At syempre, nandyan po yung ating mga butihing mga nanunood. Ayan. Maraming salamat po muli sa inyong pagtangkilik sa ating Try to Contact. Ayan. So today po, marami tayong pag-uusapan tungkol syempre, saan pa ba naman? Sa radio. Syempre, nandyan po si Sir RDY at si Sir ZQC. At syempre mamaya meron tayong surprise celebrity. Sabi ko naman sa inyo may mga celebrity tayo dito, you know. Ayan. So ano lang po, konting weather forecast lang po. Dito po tayo ngayon sa Silang Cavite. At dito po tayo sa may sa Santa Rosa Road. Medyo nagbabadya po ang mga kulog. Ano? May nagbo-bowling na naman po sa mga ulap. Ayan. Pero medyo makulimlim po ng konti at ganoon din naman ay medyo may panakanakang pag-ambon. Ano? Ayan. Medyo mainit po ngayon. Kaya medyo ingat-ingat po tayo. Baka tayo ay ma-heat stroke. Ano? Inom-inom tayo ng mga tubig. Lalo na yung ano. Ito po. Oh. Yan. Oh. Ito. Yan. Alkaline water. Ayan. Yan po ang inumin ninyo para mag-hydrate po tayo. Anyway, yan po ang ating medyo konting weather forecast, ano? At imbitahan po natin si Sir RDY. Pag-usapan po natin yung tungkol sa kanyang mga ginagawa ngayon at busy-busy po si Sir RDY sa pagre-repair ng kanyang mga radio units. So, Sir RDY, please come in. Yes, magandang hapon ulit, Tri-Nation. Dito muli tayo sa station. Medyo mainit dito sa amin sa baba, pero sobrang init. Ayun, kailangan, tama yung sabi mo, uminom tayo ng tubig. Kung talaga napakainit. Yan. So, mainit ba dyan, Sir RDY? Medyo maialinsangan, pero hindi naman ganun ka grabe, unlike doon sa mga lugar na tabing dagat katulad ng Batangas City. Mas mainit sa kanila kaysa dito sa amin. So mas mainit ano kaya. Saan nakakaang lugar mo, Sir RDY? Dito Lipa City. Sa Lipa City. Oo. May eksakto zero sir is about Sampaguita. Barangay Sampaguita, Lipa City. Yun. Yes, So sir. medyo mainit ngayon dyan, ano? Talaga namang sabi ng pag-asa La Nina na daw eh. Oo nga. Mukhang El Nino yata ngayon. Araw na ito. Anyway, hopefully nga umulan ng konti para medyo mapresko naman tayo mamayang gabi. Mahirap magpaypay pag natutulog eh. Yes. Mahirap pagpaypay talaga. Yun nga. So, Kaya, Sir RDY, ano bang pag-uusapan natin ngayon? yun. Isang malaking factor ng radio transmitter pa rin at ng transmission ng radio signals is yung katulad nung last week, binanggit ko sa inyo, yung pagkakaroon ng magandang connectors and connections. Yun nga. Parang sa tao, pag magaling ang iyong connection, madali ka makapunta sa taas kung saan taas mo gusto pumunta. Pag magaling yung connection mo sa baba. Kaya this time, merong mga ilang configuration na kung saan kinakailangan natin na maging tama yung paggamit. Sa halimbawa, yung connections, kapag gumagamit tayo ng connectors, yung mga ganito, PL259, we're using yung connector na sufficient at fit na fit doon sa ating pagkakabitan. Kasi halimbawa, ganito yung connections natin. Pwede mo naman sabihin ng iba, pag walang connector, lagyan mo na lang, ipag-connect mo na lang yan, ihinang mo na lang yan. Okay na rin yan, gagana na rin yan. Pero hindi. Maraming ganyan, no? Oo. Kaya kailangan natin, PL259, gamit tayo ng straight connector, katulad nito. Straight connector, tapos kukonektahin natin ng maayos. Para ma-ensure natin na walang power loss. Kasi yung power loss, pag i-connect natin, pag halimbawa, connect natin, gamit natin yung, halimbawa, gumagamit tayo nitong mga power meter.
ipakita yung power meter. Sige po. Gamit tayo ng power meter. Pwede ba yung isang camera ko makita? Sige po, naka-off Yan. yata yung camera nyo, Sir RDY. Naka-off pa yung camera. Opo. Sorry. Yan. So, magamit tayo ng ganitong power meter. Yon. Ngayon, kapag hindi sufficient yung connect mo using nung power meter at yung connector, maaaring sabihin mo na gumana siya. Kaya lang, may loss yung power. So, sayang, di ba? May power loss. Kaya, malaking bagay na merong maayos na mga connectors na gagamitin tayo. Kasi, yung signal nga, makarating dun sa kanyang antena ng 100% or 99% man lang dumating sa taas. Yun. Pag-uusapan ba ninyo ni Sir James mamaya yan? Oo, medyo... Iba pa yung sa SWR yan? Iba pa? Oo, pa yun, oo. So yung connector lang muna ngayon? Oo, connector lang. Yun. So yung mga connector mo, kuya, saan ba galing yung mga connector mo? May mga brand ba yan? Kailangan ba kaming bumili ng mahal? O ano ba yung marerecommend mo, kuya? Actually, yung branded nito, may branded talaga ng PL25 na at saka yung mga iba-ibang connectors. One of the known brand is Amphenol. Amphenol. Yun, kung tawagin nila. Ano bang Amphenol? Ano ba siya? Amerika ba siya? Germany ba? American ano yun. US brand. Doon pala sa probinsya namin sa Amerika yan, ano? Kaya pala maganda, ano, sa probinsya namin. Tama. Sa lugar nyo yan. And then, dito, Pilipinas, palibasa tayo, malapit tayo sa yung mga Asian countries, mahusay na rin gumawa. Yung Japan. Like this one. Ito ay Japan made. Ano pangalan naman ng brand na yan, kuya? Anong brand yan? Wala itong naging specific na, no? Basta may nakasulat dito. Made in Japan? USD, tapos Japan. Oo. Okay. So yan ang ginagamit mo ngayon? Oo. Ang benefits kasi nito, kahit siya ay sa dagat gamitin, hindi siya nagkakaroon masyado, hindi siya nagkakaroon masyado ng corrosion. Even though nagkaka-corrosion din, hindi maaalis. Pero unlike to sa mga low-end na mga PL259, hindi siya masyado. Hindi siya masyado nagkaka-corrosion. Okay. Kasi even yung gitna niya, pag nagkaroon ng corrosion, magiging cause din yon ng power loss. Kaya mahalaga na mayroon tayong maayos na connector. Oo. Kaya napakasimple nito, connection lang. Pero kapag naputol yung chain ng connection, magkakaroon ng problema yung transmission ng signal. Yun nga. Kaya ito yung importante talaga, no? Sabi nga nila yung sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Kaya kung may sakit yung connector, ay yung buong radyo mo may sakit. Kaya importante talagang gamutin natin yung sakit ng kalingkingan, sabi nga. So, yun. Kuya Randy, meron pa ba ang kaming dapat malaman sa connector? Kamusta pala yung Sige. Okay, yun ang isang mga benefactor na gumagamit tayo ng tamang connector. At yung connector na ating pipiliin kung tayo gagamit nito, make it sure na hindi naman kailangan ganun kamahal. Ang kailangan yung quality na may benefits natin. Yun. Kung RDY ka, yan, kabuka niyan, Japan yung ginagamit ni Sir RDY. Si Sir ZQC, palagay ko, ang ginagamit yan dun sa probinsya namin, yung Made in USA. Siyempre. Amphenol. Mahal yun. May may serial number. Oo. May serial number yun. Nandyan yung surprise co-host natin, nandyan eh. Pwede ko bang tawagin muna sandali, Sir RDY? Okay. Sandali lang ha. Siyempre,
Baka mamaya mawalan tayo ng ano dito sandali lang. Ito po aming pinapakilala po muli. Aking hindi naman akin, mga ka-Tri Nation na magandang hapon po muli sa inyo. Gusto ko pong ipakilala sa inyo ang ating celebrity surprise guest, si Direct JM. Uy, pambihira. Hindi naman, wag naman celebrity. Baka makidlatan tayo niyan, Kuya brother. Lapit pa naman tayo sa mga tower. Ito naman yung stage natin. Alam mo naman mga sensational mga alam mo yun. Kumusta po kayo, mga katry? Kuya brother, thank you very much for inviting me again. And Sir RDY, thank you po dun sa inyong input sa mga connectors. Very enlightening po. Yun. Salamat po. Okay. Yun po. Tapos, syempre, hindi kumpleto yung ating balitaktakan kung wala si Sir ZQC. Ayan. Tingnan nga natin kung okay na si Sir ZQC. Sir ZQC, please come in. Good afternoon. Yon. Yes. Can you hear me? Yes, a little bit more, please. A little bit low? Yeah. That's it. Yeah, it's very audible now. But let me get back to me. Let me switch over to the headset. Yeah. Give me Okay, a minute. we're just going to talk with Randy. Okay. Yon, Sir Randy, medyo... Teka muna. Yung tissue. Nosebleed nosebleed. Sorry po. Yeah. Oo. Sige, Kuya Randy, tuloy mo na muna yung pinag-uusapan natin tungkol dun sa connector. Okay. So, yun yung mga benefits at yun yung mga factor na kailangan alam ng ating mga ka-Tri Nation while using this type of connectors. And then also the wires and the cables is very important in transmitters. Kasi kung okay nga ang connector mo, ang kable mo naman na hindi maayos, Ay, nakaw. magkakaproblema rin. Hindi rin makakarating na maayos sa dulo. Tama. Oo. Sabi nga ng mga Baranggenyo, Yeah. alay uaw. Oo. Kaya malaking bagay din na may maayos na kable na ginagamit. As of now, gumagamit din ako ng mga fan-made. Ang brand normally ginagamit is One. It's okay. Hindi naman ganun ka mahal siya. Tama sa presyo. At saka yung quality na binabayaran mo, nasusulit ka na rin. Kasi hindi naman siya... Meron din mga mahaling brand dito. Yung ang brand niyan ay mga Belden. Marami siyang strand. Like this one, ito. Isang klaseng ito. Marami siyang strand. It feels like difference is mga kalahati. Yung difference niya. Pero the transmission... Yeah. Yun yung mga factor sa bagay na yun. Kaya malaking bagay na sa transmission, papunta ng antena, maganda dapat. Yun. So, singganda ng Pilipinas. Yun. Salamat po, Sir RDY. Talaga namang, talaga namang connector pa lang, panalong-panalo na, no? Ano kaya ang masasabi ni Direct JM? Good afternoon ka pala muna. Nakalimutan ko na naman to. Nakalimutan ko na naman yung sarili ko. Sorry. Yan. Sige lang. Good afternoon po sa inyo, mga ka-Tri Nation. And thank you po, Sir RDY, dun sa inyong input dun sa mga connector. Sana maraming natutunan yung ating mga ka-Tri. And katulad nga nung binabanggit natin madalas sa Tech to Try, don't delay. Yon, don't delay. Try today. Yon, try today. Yon. So wala pa tayong slogan sa try to contact Gawa na natin yan. Oh, yun. Don't delay. The delation. Yun. Ayun. So, yun po. For the meantime, mag-shoutout muna tayo sa ating mga Tri Nation na mga manunod. Yan. So, nandyan. Sino bang nandyan, Sir BBM? BBM. Direct JM. Ayan, nandito po yung ating mga favorites. Si Ma'am Rowena Canta, hello po. Good afternoon. Si Ma'am Leila Par, hello. Uy, ito, matindi ito. Si General Kaholo. Nag-comment din to. Good afternoon, Sir BB1. Yun. Good afternoon din po, Sir General
Si Kaholo. Sir General. Nandiyan din po si sir, ayan, no? Si Mara Lu. Maralu. Yan. Ayan. Good Uy, afternoon. hanggang Oriental Mindoro na pala tayo, ah. Kalapan, oo nga eh. Ang lakas ng radyo natin, ha? Nakakarating ng Oriental Mindoro. Masarap ang rice dyan, brother. Ay, ganun ba? Oo. Hmm. Ito pa isa, Saan? brother. Si Engelbert Gafford. Hello po, Sir Engelbert. Gandang hapon mga katry. Joey, musta na ba? Musta na daw, sir? Yun, ayos naman po. Ito, palaki ng palaki ang ating buhay. Yun. Maraming salamat po, Yan. Sir Engelbert Humperdinck kay Gaput pala. At syempre, nandiyan din si Ma'am Telma. Yan. Yun, no? Yes, Ma'am Telma. Good afternoon to you, Sir BB1 and RDY, watching from Amadeo. Uy, Uy, layo. matindi. Grabe. Medyo malayo-layo ng konti. Ito, pinakamalupit, brother. Oh. Yun. Paano babasahin yan? Good afternoon, Sir BB1. Sir RDY? And direct JM, watching from sa tabi ni Sir BB1. Uy, grabe, lapit lang ah. Ano lang hangin lang ang pagitan. Ayan, ito, yung huli. Si Ma'am Rowena Canta. Yan. Good morning daw pala, good morning. Oh, good morning po dyan. Hindi, dyan po ang good morning. Dito po ay good afternoon. Ano? Yan. Sa ano yan sa ano ba, Italy, no? Isa Italy, din sa mga Italy. probinsya natin. You know? Pala, oo. Mga pizza, spaghetti, alam mo yun. Pasta. Yun. Ayun pa, meron pa. O yan, sabi niya, yan. Ay, afternoon na pala. Morning po kasi dito sa Tuscany. Tuscany ba yan? Tuscany. Hindi ko alam eh. Hirap eh. Oo. Yun na yun. Yun. So, direct, I think mag-uusap si Sir ZQC at si Sir RDY. Opo, sige po. Magbabalitakan sila tungkol sa SWR. Ano? Yun, at ako'y aabang lang dito sa sa likod-likod. Sige po. So, yun po. Introduce po natin muli si Sir ZQC. I think okay na yung kanyang Setup. setup. Yun. Sir ZQC, kamusta? Okay, does it sound a little better? Am I back in business? Yep. Okay. Very good. audible. Yeah. Yes. Thank you so much. Too many technical. Welcome to Try to Contact again, Sir ZQZ. Okay. All right, guys. So, very good, lively yes, discussion. how are you doing here. today? Okay, we're doing fine. Doing okay. That's good. Just cruising, so to speak, here. Yeah, I like the haircut. Is that the new It's haircut? a little bit, yeah. That's something I don't have to worry about. Really, going to the barber. Like to try that also, you know. Going in and asking if for a shave. I recommend the style for all of you guys here. You need to try it at least once. We will try that sometimes, you know. But for now, I will send you over to Sir RDY to talk about the SWR. And Derek and I will be at the backcourt only. Okay? Yes. Well, before we do that, I just wanted to just touch on also the connectors here. And Randy did a great job on the summing up and reviewing the connectors. I just happen to have my own connectors for future projects here. Of course, nice. I think that's the SO239 connector. Is that right, Randy? I think that's the appropriate name, SO239. I think I have the right. And of course, am I holding up the right one? SO239, and then the N connector, UHF, which is becoming more popular as well. For your antenna projects. So these here are for future antenna projects, and you can do a whole bunch of things here as well. You know, if you have an antenna that's or coaxial cable that's 1259, and the antennas and connector, you can do a converter, is an L type of connector. So you can do really, it's a whole bunch of things, combinations you can do. But what I wanted to ask, what's the brand, Sir RDY, Sir ZQC? I couldn't tell you. You know what? I have to look that up. What the brand is. You buy that in our province in the States?
Yeah, well, that was Lazada. I think I Oh, got that. Lazada. I I thought think I did. I think I Amazon. got this off of Lazada, and I Okay. have to think about that one. Either Lazada or Amazon, one or the other. Yeah, So, okay. Randy, for Yes, SWR, sir. for back in the, what would you say is the percentage of uh, what of burnt up final amplifiers here? The final stage, if the transistors transmitter, for our general audience who don't know what finals are, but these are the final stages of the transmitter, the power transistors that might come in burnt up. What percentage of that would you say is related to high SWR? Can you share Yes. with us a little So, bit? okay. If the transmitters going to high emits with high SWR, the equipment may damage around 80%. If you transmit it time to time, that is very risky. If you using antenna with high SWR, and then you're using high power, that is too very risky to the finals of the equipment, or the transistors may be knocked down or damaged. The equipment may damage if the Mhm. high SWR may encountered. To prolong Okay. using of high SWR may damage the equipment. Okay. All right. Thank you. So the encouragement is to if you put running a base station in particular, and you're running maybe 15 meters of coax. I'm used to feet, US, so I have to convert this here. Of in particular, base station is good to have a SWR meter to watch, uh, monitor what's going on. Um, Personally, I've turned on my transmitter transceiver, and usually I start off at low power. I can go from about 7 watts up to 100 on the HF on that transceiver back there. So it's good to start on low power is what I learned, and then I've hit the key, and I've seen my SWR go to infinity, which means all the power for our audience, all the power is being reflected back from the antenna, which is not a good condition, which indicates generally some sort of short in the line. And a lot of times I've traced that to a connector. I find that conditions are a bit harsh here, more harsh than uh, back in the States, Philippines, with the tropical weather. So I really Yeah. appreciate the importance of checking connectors, and we appreciate your review on that. Also, while I have everyone's attention, I appreciate that very much, Randy, is that I wanted to make a correction here. I think now last week I got into, now we had this wonderful chart here, and as you see, my tape on my wall didn't last too long. So I remember getting to SWR. When you have a 3-to-1 SWR, it's 25% power that's reflected. Now, when I got over to the transmitter last week, I said 50% power, which is incorrect. But your SWR, again, being a ratio, and 2-to-1, I think Randy would agree. Uh, RDY is very marginal. Really, you don't want it above that, and under 2.1 is good. If I can even get this situated here, so under 2.1 uh, is the best. 1.5 ideally is where you would want this at.
where you have just 4% of the power being reflected, again 11%, and so forth, and going up on, well, that looks like a 56. So that's important to know. And then again, we'll talk about the mismatch later on at the antenna right here with my wonderful artwork later on, and how we can do that. But you know, where the SWR meter, let me see if I can move this way. As you see, let me see if I can get this right. It's confusing on camera. So you see my SWR, there we go. Power meter and antenna tuner right there. But really what it's for too is if you have a multi-band antenna, multi-band antennas that, you know, when you're dealing with 80, 40, 20, 15, 10 meters, they work, but on certain bands where you have that, where the SWR is less than desirable, the reflected power coming back, or voltage is less than desirable, that tuner helps tune things out here, if I can get my finger straight. So that's what you want to remember. Also, too, I just also wanted to, we were discussing classes last week, and I said I had Class B. Now, what I actually have is a general class license. And the general class in the United States here, for the equivalent over here for the Philippines, would be a Class B. So if you have a general class FCC license and you come over here, you get your temporary permit and you get Class B privileges, or the same, and they give you a permit. If you have your extra class license, then it's Class A. Now, unlike here, we just have 3 classes: technician, general, and extra. Technician being the equivalent of C, general B, and then extra Class A. And your guys are kind of unique with the foundation license, which I think is great as well. So that's all I just wanted to touch on. And again, Randy, we really appreciate your input on reviewing and your knowledge. And I'm sure you've seen quite a few radios come in that shouldn't have come in if persons have been, you know, really monitoring what's going on. And that's it. Okay. Thank you also, sir. Sorry, you cut out there. BB1, you still, for some reason, I can't hear you. Okay, so I think thank you so much, Sir ZQC. You want to thank someone, or you want to say something before we end our discussion? Thank you all to the team here Yes. for your effort, and we appreciate. And again, our goal is to really help persons to appreciate some of the basics for radio communication, and also eventually get into the hobby. But not only that, it's also a radio service, especially for times of emergency communications / disaster situations as well. So again, later on, we'll probably touch on that again. Okay, so thank you so much, Sir ZQZ. James, for your wonderful explanation of the SWR. Okay, so Direk, nandiyan ka pa ba, Direk? Yes Kuya po. Randy, kamusta? Yes. Ano pa ba tayong dadagdag? Thank you. Oo, salamat din, Sir CQC. Very important yung kanyang tinalakay niya about this WR, reading, losses, reflective power. Napakalaking bagay nun kasi
Pwedeng mawala yung 100% pag yung reflective power masyadong mataas. Kaya ang daming information. Ganda. Okay, sir. Yun lang. Maraming Meron pa impormasyon kayong gusto na natulog. pasalamatan, batiin, Okay, di binabati ko yung yung pamilya ko, shoutout ko lang dito sa parin kami sa La Leona, sa Lipa, Batangas. Si yung may-ari, sina Tita Julie, Tito hello po. Nel, kanya-kanyang anak, si RB, tsaka yung kanyang mga manugang. At the same time, yung misis ko, si Lani, at tsaka yung mga Yun. anak ko, si Dondi at si Lala. Sa lahat ng nanonood ng Tri-PH, mga kamag-anak ko dyan sa Kalapan. Kanina, mayroon taga Kalapan, no? Oo nga. Dyan sa Laguna. Kasama rin, mga in-laws ko dyan, Sana maayos ang kalagayan natin sa panahon ngayon. At dito pa rin, nagsisikap tayo na magbigay ng information sa mga ka-Tri-PH natin, Tri-PH na try to contact na malaman nila yung basic at saka fundamentals kasi mahalaga ang communication lalo ngayon. Mayroong mga dumarating na mga dinasang pangyayari. Yun. So maraming salamat po Sir RDY sa mga wisdom na iyong ibinigay, Yan, at walang sawang pagsuporta sa ating Tri-PH media, lalo na dito sa Try to Contact. Thank you very much po Sir RDY and Sir ZQC. Yon, so Direk, ano bang natutunan natin ngayon sa ating balitaktakan? Kita natin na importante pala yung pagpili ng tamang connector at hindi lang basta kung ano yung kakasya. Very important yun. Kung kailangan nyo po ng needed input, wag po kayong mahiya. Kontakin nyo lang kami o kaya naman si Sir RDY sa ating sa kanyang contact details. At gayon din, syempre pwede rin kayo mag-send ng email dito sa amin. Dito sa tryphmedia@gmail.com. Tanungin nyo lang po kami kung ano pa yung mga dagdag na information na gusto nyong malaman when it comes to radios. And of course, yung sa diniscuss din ni Sir James, very clear po, Oo, sana hindi kayo nakaubos ng tissue. Ako nakaubos ako ng isang roll eh. Isang roll ba? Medyo matindi yung explanation ni Sir ZQC, Pero yun nga, yung SWR, yun talaga eh. Kumbaga, sa mga nagraradyo talaga, yung SWR meter is very essential dun sa kanilang pagtotono. Sabi nga ni Alpha Lima, yung pagtotono, yan eh, napaka-essential niyan dun sa pagtatayo ng isang tower, lalo na sa paggamit ng tawag dito. Nung nag-i-install kami, naalala ko, nag-install kami ng radyo dun sa ating isang mobile. Sabi ko, ano yan? Bakit meron dyan? Bakit may radyo na naman dyan? Bakit dalawa yung radyo? SWR meter pala yun. Sabi ko, kala ko amplifier yung gumaganon. Yung gumaganon. Hindi very SWR important yan. Very important. And then yung mga connector, kita mo naman, iba talaga pag may brand eh. Pero yun nga, depende rin talaga yan sa SWR meter. Kung mariread niya ba ng pangit yung branded, syempre hindi mo gagamitin yun. Pero sa suma total sa maganda, talagang iba yung branded, Yan. Syempre, sa probinsya namin sa Amerika, alam mo naman, Pro branded doon, Kuya Brother. Oo, pag sinabi nga nila amoy tate, di ba? Yun yun yung mga dyan eh. Yun. So, yun. I think we've discussed a lot of things today, At we hope na maraming natutunan yung ating Tri-Nation. Ayan, mahal namin kayo, Tri-Nation. Kaya naman, please like and share naman po yung ating video, Yung road to 10K natin, brother, Ayan. Road to 10K pa rin ba? Road to 10K, malapit na po. Malapit na. Sakay na natin sa kotse natin yan. Maging keyboard warrior na kayo sa pag-share ng ating mga video, pagla-like, yan. So, Sir JM, meron ka bang gustong pasalamatan? Yun. Atin lang batiin yung mga hindi natin nabati kanina. Parang hindi natin kanina nakita ko parang nanonood si Ma'am Val. Alam mo ba yung apelyido ni Ma'am Val? Oo, si Val Yena. Pwede.
Tas si Ma'am Joanne. Si Ma'am Yun, Joanne, ayan, watching daw yun. siya sa baba. Uy, uy, huli, Oo, huli, huli, huli. huli. Ay, ayusin mo na yung spaghetti natin dyan. Tagugutom na ako. Yan. Yun. Tsaka ano po, gusto ko lang katulad nga nung binanggit mo kay brother, yung road to 10K natin is still ongoing. Of course, hindi natin bibitawan yung ating advocacy to help. Very important pa rin po yun. Kaya nga kahit na marami sa mga shows natin ang medyo na-busy yung mga host natin, isa sa mga dahilan niyan ay dahil sa kumukuha sila ng mas magandang mga content. Kaya pine-prepare nila ng gusto para mas marami pa tayong matutulungan. At alam natin na since papasok na nga tayo generally sa new normal, yung ating paraan ng ating pagbibigay ng content na ito ay dapat mag-fit din sa ating mga katry. Kaya nga po, marami sa mga host natin na nagsisikap na talagang pagandahin pa yung kanilang mga content para mas lalo maging fit po ito sa ating current situation. At syempre pa, hindi lamang kayo ma-inform, kundi ma-entertain din kayo sa mga shows na ito. Yun. So, we hope na entertain po namin kayo, no? Meron ka bang gusto pang pasalamatan, Sir JM? Ano po, si Sir EMQ, kamusta po kayo dyan? Shoutout Yun. lang po. At saka kay Sir ENI, miss na naman po kayo dito sa show. And hopefully, makadalaw naman kayo dito paminsan-minsan. Makapalitakka ka namin kayo dito ni Yun. Direct JM, namimiss Yun. na namin kayo. Pero Oo nung nga. nakaraan, na-surprise ako dun sa Pau de Oro, masarap pala. Ay, oo nga. Hindi ko pa napapadala yung picture ko. Dapat may ipakita natin yung picture na yun. Oo. Shoutout po kay Sir David Oro. Salamat po sa Pagka naman, ang Pau de Pau Oro, de Oro. ang toasted siopaw ng bayan. Yun. Yun. Yung ano na lang. Yung Bon Happy na lang. Actually, may surprise ako sa inyo next week ka. May Uy, papakita uy. ako picture yan. Uy. Ayoko muna sabihin pero baka hindi ako padalan eh. No? Yan. Yun. So meron pa bang pasasalamatan, Sir JM? Ako po, okay na po ako. Okay na po. And stay safe lang po, Tri Nation. Yun. So, sige po. We'll take it away muna. Paano ba to? Yun. Yan. Yung kabila. Yan. So, magandang hapon po muli sa inyo. Dito na po muli nagtatapos ang ating try to contact. Gustuin man po nating magpatuloy pa, meron po tayong time limit. Ayan. Kasi maglalaba pa po ako. Ayan. Kaya pagpasensyahan nyo na po ako. At habang naglalaba, mamamalansya pa ako. Ayan. So maraming salamat po muli sa inyo, Tri Nation. Ito na naman po ang isang napaka learning, ano ba tawag doon? Learning experience na naman po ang ating ibinigay, lalong-lalo na kay Sir RDY and Sir ZQC. Thank you so much po sa inyo. At maraming salamat po muli, Sir Direct JM, sa iyong pagkanarito as co-host. Salamat po. We appreciate it so much. At syempre, nagpapasalamat din po ako unang-una sa aking butihing may bahay kay, kay Van Sot. Yan, kay BB10. Yan. Hello po, Mami Bunch. Love you so much. Yan. At syempre si Kapatang Elena na watching from my side. Yan. Siya na naman po yung ating gumawa ng ating mga lightnings and everything. Yan. Thank you so much po. At ganoon din, shoutout po dun sa Sir EMQ, Yan, kanina na shoutout natin. Pero shoutout po muli kay Sir EMQ, kay Sir Rome, at ganoon din po kay El Presidente. Yan, namimiss na po namin kayo. Sana naman magparamdam naman kayo ng konti dito. Ayan. And then ganoon din po kay Alpha Romeo. Shoutout po kay Alpha Romeo at kay Sir Alpha Lima. I think next week, kung hindi ako nagkakamali, magiging guest po natin siya next week dito. Meron siyang mga ipapaliwanag tungkol sa mga bagay-bagay may kinalaman sa radio. Kaya abangan niyo po si Sir Alpha Lima. At ganoon din po naman, shoutout po doon sa mga pamilya ko dyan sa Kabanatuan, si Mother Dear. Ganoon din yung mga kapatid ko dyan. Hello po sa inyong lahat. At doon sa aking mga pamangkin at asawa ng kapatid ko. Yun. Ano ba tawag doon sa asawa ng kapatid? Depende kung lalaki o babae. Babae yung asawa niya. Hipag ata, hipag. Hipag, yun. Si Hipag, yun. Oo. Yun. At syempre, kay Tita Annie, thank you so much po sa iyong pagsuporta dito sa ating Tri-PH Media. Ganun din yung sa kanyang nanay, si Ma'am Estelita, At ganoon yun yung mga angels niya. Nandiyan si Joanne, nandiyan si Joy. Ganoon din naman si Bal, Yena. Yan. Hello po sa inyo. Yan. And then, sino pa bang shoutout natin?
Yon, yung ERT team, hello po sa inyo. Si Ka Jelly at saka si Kasem. Yan. Kasem, ano? Alam mo naman pagka-Kasem, yun. Medyo maasim na. Yan. Oo. So, ayan na naman po ang inyong lingkod. Nawala na naman yung radyo ko. Ito na lang malaki gagamitin natin para pang ano. Yan. Yon. So maraming salamat po muli sa inyong lahat, Tri Nation. Ito na naman po ang inyong lingkod, si BB1 saying over and out.